Pakiramdam ko ating masamang espiritu kaya ka boy. Damo ka, makagigil ka. Buri ng sabihan tatong mulan tulok ng balugbog mo. Pamaltukan ka batal. Damo ka, to'y kutwanda ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Masayanda ka mata. Ida na. Tingkong araramdamang kengkaya kang buntok. Ida mo, karakal mo pangarim lawo. Ida na, sapat la pala rin eh. To'y pudpuran kayong palad ko kayong gulot mo. Makagigil kayo, nakputa ka. Amo na. Baba, pandamonyo, rabak maraming karakaldaring popsicle mo nga rin. Bulang, ice drop na rin, nilila popsicle. Nang umimisip ko kasi bayong business eh. Kanya minsan naisip kong manya-manya palang iluto yung ice cream na yan. Lalo na nung mamali-mali ah. Waining kayang sangkapay. Ay isipan kaya mo ini kabang magluto ko napon. Bada na ba? Nano yan? Not sososo mo ken? Wah, pang corn dog yan eh. Uning nga isipan kong ilagay kaya ning ice drop. Tsaka tamo iperito ay ni ay. Baba, malyari pala yan eh. Wala ko, purge. Basta siya ako may kaisip loko. Paano yung malyaring gana-gana? Nano kaya lasa kayo yan, Bab? Kaya malasoking taba mo yan. Halilo ko, kapirito na mga yan. Basta sakto lamang skad sa katanalo. Manyaman niya ini nung mamali-mali yung ice cream mo. Mga nano mo kayang tinda din, Bab? Wapin eh. Potang niya ko rin at kanyan malasolo. Turo da kayo kung makanano mag-life hack. Paningalata mong bol kasi ginamit kong escape tape. Ayan, lagi tayang makanyan. Matibay na kanyan yan. Nakamura na ka. May nasikit ka pa. Kung nakaya ka sir ay masanting kayo ni Balam Langit. Pwesto na kyan sir, picturean din ako. Bantata ng mayari. Sir, nakalala. Sir, sinabi ko na kaya ka sir, picture mo yung pinantata kayo. Munta na kaya talangit. Ito na ang kagaling mamito. Oh, damo chokoy. Haru? Aro kaniyan no ko nakamaka pa nga nene pay rice. Ano magpito ka pa? Na ako bisa. Ay doon na gana, boy. Boy, na lagi mo pa? Bato. Ay doon mo, forma mo lagi ko. Na ano nga apelido mo? De La Rose. At tayo na, timira na ako. Ida, nagagagaday Bato De La Rose. Wala, ida na. Sige, natira mo na. Kanino yan anak ni? Tara na pinmala na. Ayan, napoy Bato De La Rose. Ay, dana. Sabi ko may masalas eh. Ay, dana. Ay, dana, samasan mo, boy. Damo. Amo boy, amo. Samasan niya pinibola na. Ay, dana ni Kalbo ngayon. Bato De La Rose na maligwa kasyo. Nang punjang peso lagpon eh. Ngayon do po ay petala na yung obey ka na ako yung cellphone na magpa-impress siya yung crush na. Putang ina mo, ginagawa mo. Ay damo, gawa mo yan. Sinabi ko naman kaya ka, amo, panayan ko. Sinabi ko naman kaya ka, nung bisa ka magpa-impress, mandilo ka mo eh. Masakit? Wow, bolang, aray ka sakit. Pendalas mo pa may lakad mo na. So what's up, back ngayon Aldo, pagtrapan tayo ba pandamonyo, ruwang niya may ngawakat ang popsicle gawa king safeguard. Ang kahit kunyari salita, ang banana ang pang melon flavor, ruwang niya ay. Nabab, saglulong maagisan kanina ay, sinabot din ang kem 20. So ayan na po, lang na pong sabi-sabi, penyip-sip na pong bapang damonyo ring melon flavor. Oo, bab, bawal kikinis ha, sip-sip mo. Oo, bab, ninano ka, susuko na kaya ta, gisanan me. Dana, lalasa yung Dana po ta expired ya, bab. Dana, makanya niya, kaparas na. I guess I straight and the see the chain to the feel a chain. I get up better than metal me, not in the one. Again, salabat, kageta. Itatamor mengan eka pamengan, yaku naman kurin mengan, yakin nyanak kumo. Ini nih, ini for, ini bye.